Welcome back to my channel, and for today's video, itetest natin itong Zale na brand. Zale na brand, tas BB White UV Foundation Cream. Yan, yun. Sorry, medyo husky pa yung boses ko. Medyo kakagising lang 30 minutes ago. Ayun na nga, BB White, pero foundation siya. Check natin kung ay natural skin whitening plus foundation cream for bright and smooth skin. So I think made in Thailand to. Or nagmamarunong nga naman ako. Hindi ko alam kung anong language yan. Pero kung alam nyo, comment down below. Thank you for the information. Ayun, may isa pang product akong binili. Dalawang Zale na product kasi to. And eto kasi yung una, marami nang nag-review nito, yung 50 pesos na foundation powder daw to. Ayan o, a fine texture loose foundation powder. Ayun, so tetest natin kung maganda din ba yun, kung may coverage ba talaga. 435 na, kailangan ko magmadali. Sa face, ito, dito sa part na to, ang ginamit ko yung Careline Blur Stick. And then sa noo ko, L'Oreal na True Match Blur Cream. Bakit nga ba dalawa? Kasi gusto ko malaman kung alin yung makakapagtanggal ng shine ng noo ko. Pero hindi kasi kahapon kasi napansin ko sobrang kaintab ng noo ko. Pero pag hinawakan mo, di ba pag may oil, dapat makikita mo yung sebum dito na shiny. Wala. Ang kintab lang ng noo ko. Hindi ko feel. Mas gusto ko yung matte na look. Ano ba ito buksan, te? May kakaibang amoy. Hindi ko alam kung fresh ba yung amoy na yun. No? Medyo maasim eh. So ito yung tsura niya. Parang ano eh, no? Yung hinchak-chok ba yun? Hindi ko alam. Basta hindi siya mukhang pang makeup vibe. Hindi ko feel yung packaging niya. Wow! Ano ba to? Ito na yun. Ito na siya. Mga ano ata to. Basta wala pang 100. So, ipapop ko na lang dyan sa side na yan kung magkano, saan ko siya nabili. Online ko to kasi nabili sa Shopee. And both yun. Both yun na doon ko binili. Yung product ng Zale, yung dalawang pinakita ko kanina. Yung foundation powder and itong BB na foundation. Hindi ko pala binasa yung nasa likod. Apply on face, uses makeup, foundation, and sunblock. Wow, may sunblock din daw to. Apply onto face and neck every morning and night. UV protection daw to. Pero walang sinabi kung SPF ano. So, yun. Detest natin sa aking oily skin. Actually, combination. Ito yung oily, ito yung hindi. So, itatry ko itong gagamitin ko. Yes, gagamitin ko ulit yung silicone sponge na merong hidden na message dito sa likod ng product. May +5 na nakalagay. Skin whitening, moisturize, anti-aging, sun protection factor, makeup foundation, remove dead cell from skin surface. Made in Thailand. Nakalagay nga dito, made in Thailand. Hindi ko alam kung makikita niyo yun. Basta yan, sa glare lang ng light. Anyway, itatry kong pang pick up is yung silicone. Malinis naman to. Nilinis ko na to. Yung silicone muna para hindi siya masyadong mag-absorb na sa sponge. And feeling ko maputi ito. Actually, try ko kayang kamay muna. Malinis naman kamay ko. Para siyang ano, I think hindi ata to meant to be na foundation. Yes! Hindi siya meant to be foundation. More on, parang pwede mo tong gawing primer. Itignan natin kung may something na reaction yung aking face. Pwede rin tong ano, ito yung base mo. Kumbaga, hindi to foundation guys. Sobrang puti nito. Para siyang cream. Magsiswift itong ating video from testing this into doon sa BB powder. Yung ano, foundation powder nila. Dahil hindi to foundation, more on cream to. Dahil, weird dahil meron na ako nilagay na primer. Meron na rin pala akong moisturizer. Tapos naglagay pa ako nito. Ewan ko na lang kung ano itsura ko. Gusto ko pa naman maging magandang araw ko. Dahil kahapon pangit. Yung ano niya, yung amoy niya, amoy parang may SPF nga talaga. Pero hindi nila in-indicate dito sa packaging kung ano yung SPF. Pwede ito maging ano, parang moisturizer. Ayoko maging oily yung mukha ko. Kaya konti lang ilalagay ko. Dapat kasi separate video to. Yung itong foundation na to and yung powder foundation. Itetest ko na lang both. Ito hirap kapag hindi ko alam kung ano yung product mismo bago ko siya buksan. Ngayon ko lang to binuksan. Hindi rin ako nag-research. Naman. So, ito na. Marami na nag-review nito. Ito siya, a fine texture loose foundation powder created to give a glow and natural fair-looking skin with UV protection, oil control, and anti-acne. Puti ng mukha ko dahil doon sa cream foundation. Okay, so natural finish for
brighter and smoother skin. So, may dalawang shade na available. Ito yung second shade, yung tan. Tapos yung isa, mas brighter shade kasi yun. Papapo na lang dyan. Both yun available, yung shade na yun. Kung maputi kayo, yung isa yung piliin nyo. Kung morena kayo, ito yung piliin nyo, yung tan. Dalawang shade lang naman yung available. So, may seal sa taas. Ayan. Tanggalin na natin. Alam niyo yung yung ginagamit kasi yung dati nung kasambahay namin, nung bata pa ako. Yung chinchanchok ba yung tawag doon? Basta yung pink na oblong yung shape. Ganun yung texture nito. Tapos di ko gusto yung packaging. Di ko rin gusto yung packaging na. Okay, ang gagawin ko na lang, ilalagay ko sa aking palad. Tan na tan siya. Tingnan nyo. Mas maitim pa siya sa palad ko. And super carrot yung orange siya, guys. Hindi siya orange siya, orange. Hindi siya tan. Hindi siya natural color. Napaka-fail ng video na to. So, gagamit lang ako nito. Konti lang muna nilagay ko sa palad. Ayan. Kuha lang and then pick up natin papunta doon. Hindi ko tinataktak sa area yung powder. So, gusto kong madampot niya talaga lahat. Nakita niyo yan. Sana mas maganda kung maraming shade na available. Yun yung una kong suggestion for this brand. Kaso hindi naman nila maintindihan kung papanoorin nila. So, wala na, naubos na yun nandito. Gagawin ko, gaganyan-ganyanin ko lang muna. Kumbaga, ito yung pinaka one layer ng foundation. And, sana may oil control talaga sila. Talagang matatest natin to dahil malapit na pala mag-5. 4:45 na, guys. And, ang office ko ngayon, hindi na ako Ortigas. Ayala na ako. Talagang matatest natin siya kasi sobrang layo ng office ko. Ang hassle ng travel. As in, mag-oil talaga ako kung hindi maganda yung product na nasa face ko. Kasi dineclare dito na may oil control daw siya. May coverage. As in, parang powder. Alam niyo yung dinedeclare ng Eliana. Hindi ko alam kung paano banggitin yung brand na yun. Elana or Eliana. Meron din kasi ako ng powder na yun, hanep. Hindi ko pa nare-review. Yung 500 pesos na nasa sachet na powder. And sabi nga daw nila may coverage yan. Well, for this naman, nakikita ko naman natatakpan yung mga ibang blemishes. Mukhang smooth yung skin ko. Pero, alam niyo yung parang light to medium yung coverage niya. Hindi siya yung full coverage ng mga liquid foundation. Hindi mo siya mako-compare doon. Iba kasi yun liquid talaga yun So, ayan yung itsura ng aking face. As you can see, yung nunal ko kitang-kita pa din. Blemishes, kita pa din dito. And dito sa area na to, kita pa din nga yung warts ko doon. More on general na blemish. Yung like, super light lang. Pero mukha kang ngarag. Yung mga ganong blemishes yun na itatago nila. Tsaka matte na. Sobrang matte na uuhaw ako. Ano mo daw sabihin? 50 pesos lang kasi to. Nabibili to daw sa mga grocery. Yung isang sikat na na YouTuber. Siya yung una kong napanood ng ganito. And meron nga talagang may coverage daw sa kanya. Yung sa kanya, yung yellow yung cover dito na powder yung tines niya. Kasi maputi siya. Ako, tan version. Okay naman. Sa grocery daw ito mabibili Wala kasi ito sa Watsons. Hindi ko siya napapansin sa Watsons. Or if ever meron man, comment down below para ma-inform yung ating ibang manonood. So for ngayon, medyo gusto ko siya. Parang natural everyday look pwede to. Makikerry boom boom niya to. Anyway, babalik ako sa inyo after kong matapos yung aking makeup. So ayun, tapos na ang aking makeup. Ayan, so bali ang nilagay ko sa aking eyebrows is itong Novo. More on dito ako Guys, alam nyo ba, wag nyo ko i-judge dahil nabili ko to sa Divisoria. Gusto ko siya. Ang ganda ng pigment niya. Walang reaction yung face ko. Pero hindi ko kayo nire-recommend na bumili ng ganito. Bali, buy at your own risk. Kasi sa akin ito work to. Sa Divisoria ko to nabili. Marami akong nabiling mga fake na palettes, eyeshadow palettes, and wala akong reaction sa kanilang lahat. Ito yung fake na Nikki Tutorials. Wala kasi akong pambili ng mga original na palette Pero kung if ever bibili man ako, dun ako kaila ever bili na yung mga tigo 150, ganyan lang. And wala pa akong budget ngayon dahil hindi pa nabibenta lahat ng binibenta kong na-review kong makeup. So, eto muna, yung papakita ko sa inyong palette,
yung kay Nikki Tutorials na collab niya with Too Faced na brand, The Power of Makeup. And ito yung itsura doon sa, ito yung fake na palette nila. Ayan, napaka-pigmented nila. Ang usual na ginagamit ko dito is yung blush nila. Ayan, yung dalawang yan, yung nasa heart. And then, itong ngayon, ginamit ko lang tong ngayon highlight. Medyo subtle lang siya, pero wow, kita siya guys. Walang reaction yung face ko, hindi ako nagkakatigyawat dito kapag ginagamit ko siya. Usually, kung yung huli kong tigyawat dito banda, hindi naman ako naglalagay dyan ng eyeshadow or blush or bronzer. Ayun, may bronzer din dito. Complete set to. Tapos 100 something lang. Dati ko pa itong binili and okay na okay siya. So malamang, dito yung cruelty free. Kahit i-declare man nila dito na cruelty free ba. Pero hindi to cruelty free kasi sa Divisoria lang to binili. Hindi siya ganong safe. Lalo na kung sensitive yung skin nyo, don't judge me na lang. Pero nag-work naman sa akin. So yun, hindi ko nire-recommend na. As in, hindi ko siya nire-recommend sa inyo. Ang sa akin lang, sinasabi ko lang na okay siya sa akin. Baka kasi, sabihan nyo ko na ganyan, huwag kayong gumamit ng ganyan. If it's working for me, tsaka maganda naman sa face, diba? Ayan yung output ng aking makeup. More on doon, yung blush, yung bronzer doon din. Tapos yung highlight doon din. Yun na naman. Tapos yung sa lipstick ko, kinambine ko lang itong L'Oreal na Fairy Touch. Hindi ko alam kung anong series yung ganitong itsurang lipstick. And then, etong Baby Bright. Super ganda. Combination talaga yung super malapit kasi shade nila. And yun, kinumbine ko. Una ko nilagay, actually merong lip balm yung lips ko. Tapos nilagyan ko na itong lipstick. And then, itong siya yung magmatify yung Baby Bright. Na may liquid lipstick kasi siya. And super bango niya. Amoy gummy worms. Walang, ito, guys, warning lang. Gusto ko sabihin na kapag ginagamit ko to, wala tong kinalaman sa pagiging oily ko. Usually, nagiging oily ako pagka hindi ako nakapag-retouch or hindi ito yung ginamit kong setting powder. Hindi yung pond's na eto. Pag ito yung ginamit ko, hindi ako nagiging oily talaga. Not unless naging super hassle umuwi. As in, super grabe yung traffic and tao. Mag-oil up ako. Yun lang yung gagamitin ko. Please don't judge me. And ayun. Sinabi ko lang kasi baka may mga magtatanong kung anong gamit kong blush, anong gamit kong ganyan. Ako, gusto ko sabihin lahat talaga, as in, kung ano yung ginagamit. Ayun, kung ano yung ginagamit ko, nag-work sa akin, yun yung sinasabi ko sa inyo, kung ano yung ginagamit ko, yun yung sasabihin ko sa inyo, as in, honest lahat, totoo lahat. Yun lang naman, guys. So, pabalik na lang ako later for check-in and final something. Ang time nga pala ngayon is 5:03? 5:02. The 5:03 na. Dahil kailangan na umalis. Bye-bye! Hi guys! So, ayun, kakauwi ko lang and 6:30 at in fairness, medyo maaga ngayon. 6:30 p.m. Literal. Wala akong pahinga. Hindi pa ako nagpapahinga ngayon. Ito na yung tsura ng aking PES. Ayan na siya, guys. Sorry kung lumilipad-lipad yung aking buhok dahil may electric fan dito sa side na to. Anyways, dun tayo sa straight to the point muna. Initial ko sasabihin. In fairness, ito lang yung oil na nangyayari sa aking face. The fact na mula Ayala hanggang North yung tinravel ko. And dun ako sa lalaki sumasakay ng yung part ng train. Hindi ako sumasakay kasi doon sa mga babae. Medyo matagal yung pila doon and medyo, babae. Doon ako sa mga lalaki kasi bruise ko. Kasi kung gusto mo talagang makauwi, doon ka sumakay, girl. In fairness talaga, ang ganda pa nung eyebrows ko. Unang-una, packaging opinion with this two. Unang-una, ayoko nito. Ito, sakto lang. Meron pang sanang i-improve to. Kung gano'n, nagtataka talaga ako sa mga powder talaga eh. Lalo na to, ang gaan niya, parang kalahati lang yung laman. Ayan, nakikita ko. Kasi ito yung ilaw, may LED. Hindi ko alam kung nakikita nyo dyan. Saan nakikita ko hanggang dito lang yung laman. Ayan, ito lang. And the fact na bagong bukas to kanina nung tinry ko sa harap nyo nung umaga pa. Itong 50 pesos mo, 30 grams na siya. In fairness madami na rin yun. Yung sa pants kasi, meron kang, hindi ko alam kung ilang grams, pero baka may ito, 50. Kasi puno to. Yun nga yung bawas ko eh. Ito yung unang-una kong pants na powder na binili. And kahit araw-araw ko siyang ginagamit as setting powder, andito pa lang yung bawas niya. Ganun siya katipid gamitin. Pero ito, 100 pesos yung talagang price. Yung iba kasi pinipresyuan ng 200, 150. Kasi nga, sikat siya. At saka, maganda talaga yung product. Kung compared naman dito, maganda to.
maganda siya. Ito lang yung oil na konsumo ko buong araw. Yung nakikita ng shyness dyan, yan lang. Mas nag-oil up pa yung buhok ko kaysa sa face ko. Packaging opinion, yun na nga. Ayoko, hindi ko type. Pero product, I think okay lang. Maganda yung oil control nito. Speaking of oil control, yung pinakamanipis na blotting sheet sa balat ng lupa. So yung packaging naman nito, alam ko may i-improve pa to. And kung hindi naman talaga ganito kalaki yung product, sana ginawa nilang maliit lang na size para cute and travel friendly na mas madami pang space na pwedeng ilagay sa pouch mo kung dadalhin mo yan. So bigyan natin ng konting hustisya kasi hindi pa ako nagpapahinga. So it means may halong pawis tong nasa face ko. And possible na dalawa ang makakonsume kong blotting sheet. Para sa akin, is it worth the price? Yes, yes, yes. Yes talaga. Ayun. So coverage level, yes, bongga to. Medium. Hindi siya light. Medium siya. Para siyang medium to full halos. Kasi natakpan naman niya eh. Medyo visible naman siya. Pero hindi siya yung bonggang coverage. Hindi rin siya yung bonggang walang na-cover. As in, may coverage talaga siya. Walang biro. Kita nyo naman kanina. Okay ata yung ginawa ko na nilagay ko muna to sa face. Kala ko kasi foundation. Pero sabi niya foundation siya. Yun yung sabi. 50 rin to yung yung cream na to. Wala namang side effect na nangyari sa aking face. Okay to kasi may UV protection for sunlight. Kung lagi kang bilad sa araw, pwede rin to. So you need retouch. I think kailangan mo lang dalhin to kung gusto mong matte ka. Pero kung gusto mong dewy ka, okay na siguro yung nangyari sa akin kaninang dewiness. Hindi naman siya OA na oily. Parang dewy lang yung effect. Okay, so puno na yung isa. Buildable ba siya? I think hindi na. Okay siya for setting powder din to. Hindi ko alam nga kung ano yung mas maganda eh. Buns or ito. Pero feeling ko, ewan ko, tama yung sinasabi ng ibang mga YouTubers. Wala na, nag-mattify na yung face ko. Ayan, medyo puno lang. Ito, marami pang spaces na hindi na-consume. Itong part na to and ito. Tapos itong taas and ito. So parang 1 and 1/8. Joke lang. Hindi ko alam kung paano mag-i-compute yun. So yung texture niya, as in, grabe guys, sayang kasi dalawang shade lang yung available. Pero I think medyo tone adapting yata to. Pero hindi to pang maputi. Pang talaga to. Morena talaga to guys. Kasi tinan nyo naman yung color. Orange siya. Fine naman yung wala siyang talc. Fine siya. As in, pino talaga. Pero may nakalagay dito ng talc. Weird. Pero pino siya. And talagang may coverage siya, girl. And sa smell, sa scent niya, okay lang naman. Para siyang baby powder nung unang panahon. Nabango naman siya. Parang lumang baby powder. Ganun. Ang feeling niya sa mukha mo kapag nag-oil up ka na, sa una, kapag hindi ka pa oily, yung bagong lagay, after 1 hour ganyan, yung nag-sink in na yung sa face mo, yung makeup mo, nag-melt na siya sa heat ng face mo, yung nag-blend in na talaga sila. Okay lang. Lightweight din siya. And as well as nung nag-oil up ako, ngayon, kanina, nung bago ako mag-film hanggang ngayon, na nawala na siya nung nag-blot tayo. As in, lightweight talaga siya. Hindi mo siya mararamdaman na mabigat. And the fact, nag-moisturizer ako. Yung moisturizer na ginamit ko, itong St. Ives. Yan. Nabonggang moisturizer to. As in, moisturizer. As in, moisture talaga. After ko maglagay nun, naglagay akong primer. Sa noo, ito nilagay ko, yung True Blend ng L'Oreal. And then, sa face naman, itong Careline na blur stick. After nun, akala ko kasi foundation nga to. Ito na yung nilagay ko. Kaso, tignan nyo naman yung shade. Ayan, no? And sa 50 pesos niya, 50 or 55 pesos, meron kang 4 grams. Siguro dalawang shade lang. Ito kasi is yung natural color. Natural color pa nga daw yan Kasi hindi siya mabigat sa face. And yung texture nito guys, as in, yung parang chinchansu ba yun? Nakalimutan ko. Basta may kamay itong lotion. Tapos meron pa tong UV protection din. Both sila may UV. So if ever may question kayo about this product, just comment down below. Sasagutin ko yan. Sa akin makakaya. Pero pag hindi ko na kinaya, oo nga pala, kung saan kayo makakabili nito, as in, try nyo to guys. Highly recommended ko to. Kasi 50 pesos lang to and meron ka ng 30 grams. Parang kapantay niya yung quality ng Pond's na Magic BB Powder. So, if ever may gusto kong product na pa-review, just comment down below. Also, check my social media accounts dun sa description box below. And if you like this video, please hit the like button and please subscribe to my channel. So, see you in the next video.